Live tayo. Good morning everyone. Dito po tayo sa tindahan. And guys, mag-display muna tayo sa ating paninda. Ayan. Kita ko sa inyo. Ano po? Yun. Display muna tayo na wala tayo ng sit up. So, ay, hello po, good morning Kapitbahay USA, thank you so much. Yeah po, good morning, good afternoon kung saan sa bansa. Kapitbahay USA. Ayan po, nagana pa ako mag-display po sa ating paninda. Shooting. Ayan po, magano tayo, no? Mag-listing muna tayo sa ating ano. Ayun mga idol.
Ay, thank you so much kay Kapitbahay USA sa pagtamsak. Mag-ingat ka dyan, madam. Kung saan ka sa ibang bansa. Sige. May nakasit up dito guys. Grabe naman. Sino yung kaya alam mo ko? Ay, good morning. Sa'yo mo haday? May bulay na ako. Ha? Bulay niya. May kulumpo niya. Yung Ah! po. Bulon. Magkano one time? 41 per. Galang ko. Galon. Putlong o itong slice? Buhay. Tawagin. Ano?
out sa una natin ano, customer. Comfort ah. Ebe. Ito natin ako may ano. Ayan. So, 175 pa, may discount pa. 175. Anong kwanto? Ano isang laro ko? May ikaw, okay to? Ah, hala ka niya. Mamay bili ka na. One three, one three, one three. Share natin. Puti boy, ano nagawa kayo dito? Ha? Ano nagawa kayo dito? Walang dyan, matambal. Sabihin niyo kung sinino ha. Kung makita niyo. Meron nakit. Sinong tambay? Sa mga tambay. Mga dali ka, no? Bakal ka naman, no? Taga-rito yun. Taga-rito. Ito, ito, yung dali lang sa may harapan. Oo. Pinagkalde. Dinamay na ako, ito. Hindi nila na malaman, eh. Hindi na binalik ko, ano? Magkano presyo kayo ba yan? Sige ko pa ang ano. Hindi na may bigla lang, eh. Ano ba na ano ko na? Saan dyan? Manghang? Hindi. Ah, ito. Sorry. Ah, ito pa dito. Balik-balik. Ah, tingnan. Ah, may Ah, dalawa na yung isang kilo, ubusin mo yan. Okay na yun. Okay, thank you. dalawa na tripod ko yan. Talagang seryoso mo na yung ano. Ay kaso pa yan eh. Ay, ano, wait pa mo, don't wait. Paano? Ganun, oy, Ikat na rin yun. pinaman ko ng kape. Na,
Parang matuwa naman ako. May kape ka na, di ba? Meron na. Sigarilyo na lang. Kape mo na ako. Steak na. Mamaya, pagbalik ng mga sigarilyo. Ay, isa pala. Bukas na doon eh. Ay, dati meron pa na to. Ay, steak. Ay, yan. Noy, dapat may sagot dyan eh. Let's ball you. Tin-tin. Hindi boy. Sana. Tititimbra pa. Ano matik ka yan? Paglitan mo. Tagal naman yan. Ano bento machine? Malay mo, parang kung malalaking sound natin is ikapunin ko kamera. Oh, may trabaho ka na. Oo. Ako nakakuha sa'yo, no? Oh. Daming mga ano ngayon, sikat na eh. Kaya sa akin lang, walang masyadong mafocus eh. Yung ano ba yun? May Betty nagdaan yun, you know? Nag-vlog, no? Ano? Yung anak. Sikat na yun? O, ayan na, o. Sige, magre-reklamo ka pa. Ang tagal naman yan. Sana, wala ka. Hindi mo, alay. Hindi mo alam na under construction sa highway. What? Magulat din, ha? One way. One way. Traffic eh. One way. Tapos mainit pa no? Ah, Mainit pa. may one pa. Tayo na. Ini boy. Ay, Eh guys, kape muna tayo. Bili ka na oh. Bili ka pandesal. yan. Ang barya. Nilinis ko lang. Natanggulang ba? Ah.
Kaya ka na po. Mga bigay pang mga tambay ah. Wala na, bas ko lang ah. Ay, di matulog. Ah, Kasi yun, Saan? Saan? gising lang niya yun, nagdalat na ano, 20. Parang na 20. Kaya mo sa dagat, bibig kasi tinapay. Hindi na maglaga. antay mo pa siya rin ka? Balik ko na. Antay mo pa? Ay, isang ano daw po. Ako nagmalis ka eh, papabili si Fernando ng kape. Wala ka kahapon eh. Hapon? Oo. Sabi ko, alam dito eh. Ako, sabi ko. Daw natapon lang. Nung sa polo sa lami anin. Isa yung biligay buwan na Masam, palitag mo rin mo. Wala niya, ano yun? Wala. Ilang minit, bukas na. Ha? Bukas mo na ilang minit? Bukan do. Tapos, Sa lami anin. ha? Sa lami anin.
Bigoy. Oh. Ah, ini masih kira-kira. Sino yung nag-ayos sa inyo, ano? Right. Ha? Sino yung nag-ayos? Si ano? Joy. Actually ba? Oh, Ako, hindi kayo susunod. dobling harang. Ay, di ba pasok mga bata? Kung umaga yata, Patungo yan eh. yun, dapat lumapan. Dapat puno sa ng umaga kasi bukon ako eh. Para na buksan? Still lang. Ay, pangilan ba yung sa inyo? Baba, pang ano. Ako, hindi. Ako, Alin ba dito? ayun. Ano to? Oo. Bukas ha? Bukas o. Bukas o. Tulak ko na. Hindi, pasarado yan pag kinuna ko. Ano pala o? Hindi, tulak ko ba? Ilan tayo yan eh? Ay, yan. Parang siya ano. Masakto pala si Kanina pa natin ulit ito. Sira, tingin-tingin, sarado pa. Kanina pa, bukas. Oo lang kayo ito. Bakit ang ano eh? Nang, Panahon. Grabing sobrang ano init. makalim siya. Bakit ang ano ngayon? Galit. Lai.
Ah. Yun. Mag-spray muna tayo ulit. Siya po ah. Hindi ko na alin na yung kayo mo rin tapos nga pahabol. Maputi tinangkap pa. Ano? Diba? Meron dyan ako ito, tignan mo, hindi ko natapon oh. Pinahabol din. Ay, di mo binuksan? Yun ba? Ay, kaya ko naman, binuksan mo. Hindi talaga binuksan mo. Yung Lascano din kayo? Hoy, Ha? Lascano? Ano na? Lascano? Oh, Lascano. Lascuna yan. Lascuna. Ano? Lascona. Bukas na? Lascunia yan, Lascunia. Ah, Lascona. Bukas na boy?
Ano ang patong dahil? Lagi naman din sila. Manay. Medyo tumiisan nila eh. Tumiisan na yung pinakatingin ng buto natin. Now, kapag buto natin lang. Alam mo ba rin pagkaan yan? Pag pinagkakala mo, susundan na ito. Stretching pa niyan, Manay. Ha? Stretching ka bago ka ito ganyan. Sa, parang babae sa gas. Pero dati hindi ko nakakabot ito eh. Sa gas. Kaya ko lang. Wala pa rin. Wala. Ang bago bumaba ng Wala. Tataon.
Hoy! Sakto lang. Yun yung kapalit na cargo pa sa ano, bakit? Sabi ka nang nagkaano na ba sa crowd? Sa